Hey guys, welcome back to our vlog. So today is Saturday. It's 5:16 a.m. mga kadangs. And andito kami sa river wall ng Silano mga kadangs. And yeah, the kids are out there. And sabi nila, maliligo sila. So this is the view mga kadangs ng river wall. Medyo ano lang to dito mga kadangs, tawag doon. Yung hindi siya mahaba, I mean, hindi siya long, like boulevard na talagang mataas. Ito is just hanggang sa tulay lang mga kadangs para hindi mabahaan yung mga houses dito sa may tabok. Ha? Ina si daddy. Maliligo daw sila mga kadangs. It's already 5:16. Mainit kanina. So, dito kami nag-hike. Nag-hike ako mga kadangs. Exercise. And, yeah, best view para magpahangin dire and mag-date with your jowa. And the kids are out there. Ayun. They are swimming. Sabi nila maliligo sila. So, yes. They really enjoy the view. No, the Suba, the river. Hoy! Hapon naman! Ha? Basta dira-ara sila. Daddy is right there. And this is the ladder. Punta tayo sa baba mga kadangs. The kids is swimming. Daddy, say hi to the vlog. Merong nang lalaba doon mga kadangso. Maganda kasi ngayong oras maglaba kasi hindi mainit. Ayan, so yun, nandun yung mga simutski. Sakyan namin, pinark. And yeah, the kids is enjoying. Enjoy. Swimming. Doon is tulay na. Malapit na ito sa amin mga kadangs. So, guard swimming mga kadangs. Subanon. Talagsara makaswimming sa suba. Daddy, say hi to the vlog, Daddy. Kana siya, nanghinuktok na siya kay wala kabayad sa iyang utang. Hinuktok. O, diba? Hilig niya maghinuktok. Very perfect place para maghinuktok mga kadang sa mga utang na wala ninyo nabayaran. Ayan. Kana wala nakadbayad sa iyang utang mo nang hinuktok na lang siya diri sa river wall. Sila mong utang, wala na bayaran.
bitaw tinuod mga kadangs, perfect place kay ni dire mag-date kauban sa inyong mga kauyaban. So kaya kayo ni dire mga kadangs kung na may plano nga mag-date ang hilang mo diri sa Silano ba ni diri dat? Lapu-Lapu sa Riverwalk sa Suba de Pulog. So, kung gusto mo mga relaxing place, dalhan ninyo palihog inyong mga bulingon aron manglaba na lang sab mo din. Daka na yung mga jowa diha mga kadangs nga mga walay digo. Angay na din mo diri i-date, itugpo ni mo diri diretso. Ano maligo usab na oy Ginoo ko. Kana mga jowa-jowa ninyo mga kadangs nga kandingon dire. Angay na dire pang dalon kay boy naglingkod-lingkod dire and ayan best place to relax to muni-muni bitaw mga kadangs. Iskot mo sa inyong mga gugma diha. Nasa kong bag. Magisgot mo sa inyong mga gugma mga kadangs diri ra jud sa Suba de Pulog Riverwalk. Kani recommended by Inday Kuradang mag-date mo dire. Way gasto, libre ra kay nga tanan. Pero pagdala sad mo og chichirya din, apili na lang pod og kuan. Coke nga mismo. Kaya aron ma-enjoy ra sad mo sa inyo. Date dire mga kadangs. Og dako kay mog time, pagdala na lang nagijud mo siguro sa inyong mga bulingon. Aron double purpose inyong pag-anhi dire sa Riverwalk. Manglaba dayon dala date. Maubaya dyan ay usok sa una mga kadangs kanang karabitang mag-abot sa Suba, sumangin og laba-laba din. Mag-abot ay sa Suba dito dayon. Karilit ka de. Mag-abot sa Suba, dayon maglaba-laba kunuhay, dayon paghuman nagkauyab na dayto, dayon agira jud ay sa Suba mo kuan. Salamat na lang sa Suba kay sa Suba kay nagka-love life. Alright mga kadangs, we're going home na. Kung na may date dire sa Riverwalk. Ug si bananing pa kay Boulevard of Suba de Pulog. Gihangak baligdos. Na-enjoy na kasi mong date dad. Welcome back sa ating vlog. So for today's video mga kadangs is very exciting video kasi today is April 29 and noong April 18 mga kadangs is birthday ni Habi. And alam naman ang hilig yan sa surprise. Akala niya may pa-surprise ko sa kanya but wala akong pera mga kadangs. So meron ako nakita sa Shopee na naka-sale na cellphone kasi yung cellphone niya ngayon is masyadong pangit kasi imitation lang yung cellphone niya. That is why nag-i-installment ako ng phone para sa kanya mga kadangs, para birthday gift ko sa kanya kasi 30 years old na siya. Sinabi talaga yung age but yeah, I'm so very excited na i-surprise ko kahit late mga kadangs. So today i-unbox natin, titingnan natin yung cellphone. Kararating lang kasi nito mga kadangs. But anyway, this is installment. That is hindi ako ganong proud na. Pero nakasale kasi siya guys. Yung binayaran ko dito is 3,000 lang. Ay, yung babayaran ko dito is 3,000 lang. So, let's unbox this. Tingnan natin yung phone. Tsaka later, samahan niyo ako mga kadangs. Surprise natin siya. No? Kahit pasaway siyang asawa siya. Surprise pa rin natin siya, no? Kayahay dudong kuradong. May paano? May cellphone? May cellphone? Hindi kasi I thought kasi na i-gift na lang to sa kanya mga kadangs kasi nawa ko sa cellphone niya very lang kasi very imitation na kasi yung na Vivo tapos hindi maganda yung quality. That is why charan! It's his new phone. Ito naman yung pang-guide. Ha? So samahan niyo po mga kadangs, let's unbox our new phone. Wow, new phone. Hindi to sa akin, hindi to para sa akin, para to sa kanya. That is why. Hindi, kukunin ko kasi itong phone mga kadangs. Para kasi halatado halatado kasi na cellphone yung nasa loob ng box.
kasi mabigat. So para hindi halatado, kukunin ko yung phone, yung ipapa-open ko sa kanya na box is yung karton na lang, tapos bibigay ko na lang sa kanya yung new phone. Alright, so let's unbox this one, mga kadars. Ayan, this is the Redmi 9, mga kadars. Nakasale kasi ito, kaya yan, this one. So hindi ko na ipapakita sa inyo yung mga kadams, kasi hindi naman to akin. So ayan, tinitingnan ko lang siya, mamaya na pag siya na mismo mag-unbox, i-video na lang natin, siya na mismo mag-explain. But kukunin ko kasi itong cellphone talaga, yung cellphone mismo, mga kadams, kasi masyadong halatado. But ilalagay ko to sa loob kasi sobrang sobrang tawag dun, sobrang bigat, kaya mahalata niya na cellphone yung binigay ko sa kanya. Ayan, so ito yung cellphone, mga kadams. This is the Redmi 9. Nakasale kasi ko siya sa Lazada, sa mga kadams. Hindi na siya masyadong halata na cellphone, kasi medyo magaan na siya. Yung iniwan ko lang doon is yung charger at saka yung case niya, so hindi na siya masyado. So ito, iaano ko na ito, mga kadams, itawag doon, itatago. Tapos pag mabuksan na niya to is yon, saka ko nabibigay sa kanya tong cellphone na to. Alright, so pangan natin mamaya kung anong reaction niya dito, mga kadams. Pagkar, oy. Lagi, belated happy birthday daw. Napagyapot na. Abi naman na. Kasi nagkuha na. Kinsa man dahil naila, lisod po daghan di kang asawa kay to my beloved husband good. Ikaw may ba? Lagi, abrehe gani, di ba? Nindot na. Galing sa puso. Ano na effort? Wala namang maganda kung mana. Kuha naman guna. Oh, Greenwich naman guna. Oh, tanawa. Pakanunod ta ka Greenwich. Oh. Greenwich. Abre, yun. Kaya ako kang videohan. What's your reaction? Nagkaon manggo. Bahala. Basta kay, abre, na, gift unboxing, manggod. Unboxing. Gift unboxing. Belated happy birthday to you. Happy birthday. Greenwich. Jollibee Greenwich. Kanon. Daddy o Greenwich. Ano yung galing ng Greenwich? Mas puro naman siguro ang sulod ani. Oh, nakabox pa. Awon daw nato eh. Cellphone. Tarang. House cellphone? Nasaan cellphone? Anong cellphone? Gaanday ka ng cellphone. I guess. That's a Kamusta? unsa. Watch. Watch yun yun na iyang kuan. Nalagi. Oh! Hala. Cellphone na. Tama. Sure? Gaan man lagi kaayo. Giputos pa manikod. Cellphone day na. Mas Gaan puro kayo. ron nga sulod ko ni god. Kagaan kayo na. Ha? Cellphone. Sure ba? Usa yun eh. Usa yun eh god. Katawa si Kian. Katawa si Kian din. Hala, cellphone yun eh. Cellphone yun god. Oh, napaipin. Oh, hala! Dara, Buwan mo. Akong ikoy, kaya halat ka. Oh, dahil. Halata ka sa nga tanan nga Way bugat. sulod. Bukat mong gyapon oh. Unboxing ko na. Good. Redmi 9. Ano ka nakapin mo kami? Redmi 9. Ha? Nakapin na ka na. Wala, uy. Eh, Wala lagi, promise. Ako pag yung ko. Manual. Okay, sala nito lagi yung Manual case. di puso na ko eh. Nindot lagi yung case. Oh, kay Kuan. Vlog. Basta na ko original. Charger. Palagi tag charger dad. Na ka cellphone. Na. Na. Bakit nawang?
Ako na lang mag-unbox. Redmi 9. Ako rin siya, Dad. Ito pa yung order din. Oh, snack ka. Snack na to. Pero yun, oh, ito na. Ano di? Gumalaw na di. Parang sa Samsung. Ah, read me. Read me? Read me. Read me? Show me read me. Okay, kay color si mo, Dad. Carbon green. Anong color? Carbon green. Oh, set up na. Mawala to yung reaction. Kita pag reaction mo naman daw reaction. Mawala to yung reaction. Sinyan ka birthday? Birthday na? May cellphone pa? Nagdahon pa ka nga. May gift na. One, deleted. Dugay. Happy birthday to you. Kasi bagong cellphone.